Magmahal ka ng Tagalabisaris. Kung hanap mo jowa nga di ka ma-stress. Magmahal ka ng Tagalabisaris. Magmahal ka ng Tagalabisaris. Kaya dito mo ibabatayan ang ginsusugad nga. Aday, kasuol, pagsugna na, habo ko. Magmahal ka ng Tagalabisaris. Magmahal ka ng Tagalabisaris. Kung hanap mo, may plano sa iyo future nga engage. Magmahal ka ng Tagalabisaris. Magmahal ka ng Tagalabisaris. Kung hanap mo sin jowa, ang panit mahamis. Magmahal ka ng Tagalabisaris. Magmahal ka ng Tagalabisaris. Kung karuyag mo hingad to sa Laguna Bay, ngan sa Busay, ngan sa Tabok Beach Resort. Na ano pa? Halakit! Magmahal ka ng Tagalabisaris. Magmahal ka ng Tagalabisaris. Kung hanap mo sin maapil, ngan siksi nga engage. Magmahal ka ng Tagalabisaris. Magmahal ka ng Tagalabisaris. Kaya magrasa sira, magigugma. Kimeli kari kari kan kari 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 pambo sarap kari kari Magmahal ka ng Tagalabisaris. Magmahal ka lang Tagalabisaris. Kaysa Labisaris ka lang makakajowa, sinanes, promise. Magmahal ka ng Tagalabisaris. Magmahal ka ng Tagalabisaris. Kung hanap mo, di ka pasasulan nga engage. Pero kay na ano, nagka-engage sa taga Barangay MacArthur. Ialakyat yung pasilaan. Utang kayo nahihirapan. Para sa sariling kapal. Stupid! Kahirapan. Stupid! Shoutout nga pala kay Christy Dabak, Maribel Balikat from Palapag, Manlina Hiray, kay Edin Nasa, Mike Charlie Lungkong, kay Jude Torla at kay Sir Tonton, kay Sir Nel from Victoria, at sa Valdez Boarding House sa Cebu. Shoutout din kay Lovely Grace Donila,
Dio Isto at kay Queenie. Shoutout din kay Christina Adarayan Sherbo. Inay na lang pirmi, kung di ka masaya, dito ka lang sin. Salamat. Shout out din kay Marian Vlogs, Ginard Bohol, John Robert Dadja, Alan Bohol, Destiny Umanito, Jordan Banario, Alpia Mexica, and Mark Planton, Longkop, and Ate Jacqueline Jose. Happy Jocelyn. At shoutout din kay Lyria Lumuntad, Justin Lungkop, Jobert Sulinap, Delan Uros, Nicolay Montefalco, kay Florian Sibujano, at special shoutout kay Sir Jade Tenedero. Salamat sir sa suporta. Thank you. Sir. Mga par, salamat sa panonood. Bye-bye!